Yung mga tayo, grabe oh. Oh. Ang dami na Ang dami na boy, no? Opo. Oh, ang galing talaga. Opo, very good talaga. Yan naman boy, oh. Grabe, napaka... Oo, yan na naman. Grabe. Oh, gaganda pala dito mga tayo. Oh. Dito pa boy. Grabe mga tayo, ang ganda oh. Don't say bad word boy ha. Mga utoy. Grabe, ganda dito mga tayo. Barangay pila-pila lang to mga tayo. Yan sa may itikan ni nanay oh. Yan. Shoutout nga pala sa taga-Pasig ni tatay. Taga-Pasig pala yung may-ari. Free spot to mga tayo, no? Laguna Lake na yung nakakasakot dito. Yan naman oh. Yeah. Anong gagawin nyo dyan sa isla ngayon boy? Luto. Anong luto? Ito lang. Ah, huwag kayo maingay. Spear. Kasi gagawa mo tayo yung video. Papakita natin sa mga kasi natin na very effective tong spot nyo dito sa may barangay Pila-Pila Binangonan. Yung mga tayo, patingin nga boy. Yung mga tayo, pamprito nila. Oh, yan na naman oh. Oh, yan oh, yan na naman. Yan na naman. Yan na naman. Grabe naman boy oh. Yan mga tayo. Daming mga dito mga tayo. Yan, good size na mga tayo. Original. Yan boy. Kain muna kayo ha, mamaya. Bumalik kayo. Yan pa, yan pa. Oh, yan pa boy. Oh, sigurado ba kayo na ano? Ginawa nyo na yung assignment nyo. So yan mga tayo. Nagsarabura na. Yung mga tayo, grabe oh. Oh. Ang dami na Ang dami na boy, no? Opo. Oh, ang galing talaga. Opo, very good talaga. I give you 99% your card. Ayan mga tay. Dito tayo sa mga tay, Barangay Pila-Pila Binangonan Rizal. Yan, bigyan natin sa mga kabataan din muna dito. Iuwi nyo muna to ha, para meron kayong pang-ulam. Boy. Ang dami na kagad mga tay, aga-aga pa oh. Yan, Sabado ngayon mga toy. Anong pizza ba ngayon boy? Ha? Anong date ba ngayon? 8. 8? Baka 7. 7 pa lang daw. Ayan mga tayo. Sige, kunin nyo na to muna. At ako'y magko-content na. Ayan, thank you for watching mga toy. Grabe, binangunan tong spot na to.